This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman, Ako Bicol Party List. Engineer Glenn Casulla, Go Casulla, Katuwang Kanmasa. Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso, Alad Oranyola, former City Councilor Legazpi City, and former board member Province of Albay. Honorable Elmer Mirandilla, Municipal Councilor, Castilla Sorsogon. Elmer Mirandilla, para sa progresibong Castilla. GL5 Aluminum and Steel Fabrication, located at Porok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-687-0875. AZ Car Wash, located at Porok 3, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo, Bicol, magkasararo, Bicol, pagtabang sa kapwa, anmawot, daing pa ibabaw, daing pa iraro, gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Beltran, ang tawong makinabang at sa tumadudulukan. Yan sila, Beltran. Sa pandemya, asing kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila, Beltran. Just one call away. Sila, Beltran. Sila, Beltran. Oh, sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa indo. Handang dumamay sa mga problema mo. Marhay na amigo, totoong tao, one call away lang sa indo. Sila Beltran, ang tawong makinabang, asin tawong maduduluhan. Yan sila, Beltran. Just one call. Ligas Penyo, uyan na, sarong tunay na servidor. Pati na bang sa kapwa, katuwang siya kan masa. Siya ang tunay na ihemplo, patibay na inhinyero. Marhay na amigo, makatawo, sa puso ang serbisyo, Ligas Penyo. Pagka-Diyosesin mahigos, mabuot simpleng tawo. Glen, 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 katuwang siya kanmasa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Glen, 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 katuwang siya
Kababaihan, kabataan, senior may kapansanan. Sain man kamong sektor, siya ay malalaoman. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minya, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Cap Ato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C., City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay, 1st District Engineering Office, FOG, Food on the Go. For orders, contact Gistoni Kiliste. Food on the go, available on your favorite leisure spot, tea spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/teaspotalbay. Sa Teaspot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Magandang umaga. Narito na po mga balita ngayong araw pong ito ng Martes. Mga naglalakihang balita ngayong pong Martes, September 28, 2021. Sa ating pong balitang nasyonal, humingi na ng tulong ang National Bureau of Investigation or NBI, ang Senate Blue Ribbon Committee para mahanap ang opisyal ng Pharmaceutical Corporation na si Crisel Grace Mago. Si Mago ang umamin sa nakaraang Senate hearing na binago nila ang production date ng face shields na binenta nila sa gobyerno. Ayon kay Senator Richard Goton, chairman ng committee na nagpatulong na sa Senate President Vicente Sotto III sa NBI, habang sumulat naman ang Blue Ribbon Secretariat sa ahensya para hanapin si Mago. Idinagdag pa ni Gordon na nakipag-ugnayan na sila para magpatulong sa paghahanap kay Mago sa mga madre ng St. Paul University of the Philippines sa Tuguegarao City, kung saan ito nag-graduate. Nilinaw naman ng senador na hinahanap nila si Mago hindi para bitbitin sa Senado, kundi para masiguro na ligtas at hindi masasaktan, habang nananatili naman ang kanilang alok para protektahan ito na hindi naman maaaring pwersahin para sumailalim sa kanilang protective custody. Higit pa ni Gordon na mabigat ang testimonya ni Mago laban sa Pharmalic, kaya nangangamba sila sa kaligtasan nito. Sa Huwebes, muling itinakda ang pagdinig ng committee at umaasa ang senador na haharap dito si Mago. Kung hindi darating ay doon maaring ipasya ng mga senador na ipakontempt at ipaaresto. Aras alas 6:41. Inaprobahan na ng Senado sa ikatlo at final na pagbasa ang pagtataas sa 16 na taong gulang ng statutory rape mula sa edad na 12 anyos. Sa botong 22 at isang abstention ay ipinasa ang Senate Bill number 2332
kung saan nakasaad na ang aamyendahan ang Republic Act number 3815 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Kaya matuturing na statutory rape or statutory rape ang pagkipagtalik sa babae o lalaki na may edad 16 or 16 na taong gulang pababa at maaari rin makasuhan kahit lalaki o babae. Nakasaad naman sa panukala na maliligtas lang sa kasong kriminal kapag hindi lalampas 3 taong ang katandaan nito o walang pwersa. Subalit kung ang biktima ay 13 taong gulang pababa, ay automatic na ito ng statutory rape. Sa ngayon, ang Pilipinas ay may pinakamababang edad ng sexual consent sa Asia na 12 taong gulang. Aras natin 6:42. Sa ibang balita, isinusulong ni House Committee on Ways and Means Chairman Joey Salceda ang maaasahang internet, mabisang mga batas sa e-commerce at intellectual property upang maisulong ang mga bagong negosyo sa bansa, partikular ang sa larangan ng teknolohiya. Binigyang diin ni Salceda na upang mabisang maisulong ang mga bagong negosyo ay kailangan ang mga magagaling na manggagawa na mayorya rito ay mula sa mga mahuhusay na pamantasang lokal, pondong puhunan mula sa pamahalaan at pribadong sektor, kabilang ang private capital market. Gayon din ang mabilis at maasang internet, malapit na daan sa mga kaalaman at data na kailangan ng mga bagong negosyo sa pagtugon sa mga problema. Kabilang din dito, ayon pa kay sa Solon, sa kongresista, ay ang mabisang batas na titiyak sa pag-aari ng intellectual property rights at mahuhusay na batas sa electronic commerce. Si Salceda ang pangunahing may akda ng 3 mahalagang panukalang batas na naglalayong patatagin ang kapiligiran ng negosyo at pamumuhunan sa bansa na inaasahang maipapasa ng Kongreso ngayong taon. Sa oras na alas 6:44 ng umaga, diyanig ng magnitude 5.7 na lindol ang maraming lugar sa Luzon, kabilang ang Metro Manila kahapon ng madaling araw. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology PHIVOLCS, naitala ang sentro ng pagyanig sa 18 kilometrong silangan ng Luok, Occidental Mindoro. Ang lindol sa tectonic ang pinagmulan ay naramdaman 1:12 ng madaling araw ng Lunes. Bunga nito naramdaman ang intensity 4 sa Las Piñas City, Malabon City, Mandaluyong City, City of Manila, Marikina City, Muntinlupa City, Parañaque City, San Juan City, Taguig City, Pateros sa Metro Manila, Calatagan, Lian, Lipa City, Malvar at Nasugbo na Batangas, Malolo City at Obando, Bulacan, Cavite City, General Trias City, Naik, Amadeo, Bacoor, Dasmariñas City, Tagaytay City at Tansa, Cavite. Binyan City naman sa Laguna, Cabuyao City at sa Abra di Ilog, Look, Lukbang at Mamburao, Occidental Mindoro, Baco, Nauhan at Puerto Galera, Oriental Mindoro, San Mateo at sa Taytay Rizal. Intensity 4 naman sa Santo Tomas City, Batangas, Makati City, Pasay City, Pasig City, Quezon City, Valenzuela City, Santa Cruz, Occidental Mindoro, Antipolo City, Socorro, Oriental Mindoro, at Intensity 2 sa Los Baños, Laguna, Palayan City, Nueva Ecija at Intensity 1 sa Arayat, Pampanga. Nakapagtala rin ang PHIVOLCS ng 23 aftershocks.
Sa ating pong balitang lokal, sa oras na alas 6:46 ng umaga, 6:46 in the morning, nakasailalim na sa Alert Level 4 COVID-19 Risk Classification ang 5 lalawigan sa Bicol dahil sa mga naitalang kaso ng variants of concern at pagkapuno na ng mga ospital. Base sa record ng Epidemiology Bureau ng Department of Health Central Office, kabilang sa mga nasa Alert Level 4 ay ang Camarines Sur, Albay, Camarines Norte, Sorsogon at Masbate. Maliban na lang sa isang islang lalawigan ng Catanduanes. Ito ay kasunod na rin ang tumataas ng kaso ng variants of concern na ngayon ay umaabot na sa 183 sa kabuuan matapos na madagdagan ng 20 panibagong kaso. Pinakamarami na sa mga ito ang Delta variant na siyang konsideradong pinaka nakakahawang strain ng COVID-19. Maliban dito, punuan na rin ang mga hospital at health facilities at ang iba ay malapit na ring mapuno. Sa 3 COVID-19 referral hospital sa rehiyon, puno na ang Bicol Regional General Hospital, ang Geriatric Medical Center, yon, BRGH-GMC sa Camarines Sur po ito, at ang Bicol Medical Center naman sa Naga City, habang malapit na ring mapuno ang Bicol Regional Training and Teaching Hospital sa Albay. Maliban pa sa mga variants of concerns, ay patuloy din ang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 na ngayon ay pumapalo na sa 36,029. Kaugnay dito ay muling nagpalala ang DOH sa mga Bicolano na palaging sundin ang minimum public health standards upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 at magpabakuna bilang dagdag proteksyon laban sa nakakahawang virus. Alas 6:49, umalo na sa kabuang 183 ang mga kaso ng COVID-19 variants of concern sa Bicol region matapos na makapagtala ng karagdagang 20. Sa biosurveillance report ng Department of Health Bicol, pinakamarami sa mga bagong kaso ay Delta variant na mayroong 16 o 16, 3 Beta at 1 Alpha. 5 sa mga bagong kaso ng Delta variant ay mula sa Sorsogon, 4 sa Masbate at 3 ang Naga City at ang lalawigan ng Camarines Sur. Isang kaso naman ng Beta variant ang Albay, Catanduanes at Naga City. Habang ang isang bagong kaso ng Alpha variant ay naitala sa Camarines Sur. Sa kabuuan, Delta variant na ang may pinakamaraming bilang ng mga kasong naitala na umaabot na sa 78. Sinundan ng Beta variant na mayroong 70 at Alpha variant na mayroong 35. Sa mga kaso naman, ang bawat lalawigan ay at mga pangunahing lungsod sa rehiyon, ang lalawigan ng Albay ang mayroong 13 Delta, 12 Beta at 2 Alpha. Ang Camarines Norte ay mayroong 3 Delta at 7 Beta. Ang Catanduanes ay may 10 Beta at 8 Alpha. Ang Masbate ay mayroong 20 Delta, 7 Beta at 3 Alpha. Ang Sorsogon ay may 8 Delta, 7 Beta at 5 Alpha. Ang lungsod ng Legazpi ay may 1 Delta variant na po, 6 na Beta at 1 Alpha variant. At ang Naga City naman ay mayroong 14 na Delta, 7 Beta at 1 Alpha variant ng COVID-19. Kaugnay nito ay nilinaw ng DOH na base lamang sa mga specimens na naisumiti
at nasuri sa Philippine Genome Center or PGC ang datos na ito at hindi ito ang talagang kabuang bilang ng mga variants of concerns na umiikot sa komunidad. Maaari mo nang magbago ang record basta magiging resulta ng gagawing investigasyon. Alas 6:52 ng umaga, maariing kinundina ng PNP ang pangyayaring pamamaril patay sa isang pulis kung saan nadamay din ang isang sibilyan sa Purok 3 ng Barangay Peña Francia, Daraga, Albay. Kasabay nito ay nagpaabot ng pakikidalamhati ang pamunuan ng Daraga Municipal Police Station na naiwang pamilya ni Police Sergeant Alan Marbella Madilar ng Purok 6, Villa San Jose Subdivision, Barangay Bagumbayan sa nasabing banwaan. Si Madilar ay nakadistino sa Ginubatan Municipal Police Station bilang Chief Investigator at dumalo lang sana sa okasyon ng pamangkin nito sa Barangay Peña Francia, Daraga nang mangyari ang pamamaril. Ayon kay Police Lieutenant Armando Rivale, Police Community Relations Officer ng Daraga Municipal Police Station, sasakay na sana sa kanyang sasakyan ang biktima nang lapitan ng dalawang hindi nakikilalang sospek sakay ng motorsiklo saka pinagbabaril. Agad na binawian ng buhay ang pulis habang nagtamo naman ng tama sa kamay ang nadamay na sibilyan na si Gabriel Laguno. Kaugnay nito ay nanawagan ng PNP na sinumang may impormasyon na makakatulong sa pagresolba sa kaso na magpig-ugnayan sa himpilan ng Daraga Police o tumawag sa hotline numbers 0918-5933837 or 0998-598-5937. Oras natin alas 6:54 ng umaga, 6:54. Naging mapayapa at organisado ang unang araw ng linggo o unang linggo ng pag-implementa ng Sunday lockdown sa Tiwi. Dahil sa naobserbahan na pagtaas ng kaso ng COVID-19. Sa isang informasyon ng local government unit ng Tiwi, kasama ang persona ng Tiwi Municipal Police Station, na pag-alaman ang pagsunod ng residente sa malinis na mga kalsada at pag-stay at home lamang sa kanilang mga sariling bahay at tahanan. Ang lahat naman ng establishmento kasama ang simbahan, ang chapel ay sarado. Maliban na lamang sa hospital, mga clinics, water refilling stations, money transfer services, drugstores at mga gasoline stations. Sinagawa ang malawakang disinfection sa mga iba-ibang lugar kasama ang mga merkado publiko. Bilang dito, pinagkukonsidera ng PNP na operasyon sa lahat ng transportation na nagkaroon ng checkpoint ng mga unauthorized na mga sasakyan para magbiyahe or para makabiyahe ang mga tinatawag na uppers papasok at palabas ng nasabing munisipyo. Oras natin, alas 6:56 ng umaga, 6:56 in the morning. Yan po ang mga balitang
nakalap, mga naglalakihang balita ngayong pong araw pong ito ng Martes sa petsa 28 po ng buwan ng Setyembre 2021. Sa ating pong mga naging balita, edad sa statutory rape itinas na sa 16 na taon gulang. Matatag na internet, batas sa e-commerce, isinusulong sa Kongreso. At magnitude 5.7 lindol lumanig sa Luzon at Metro Manila. Sa balitang lokal, 5 probinsya sa Bicol maliban sa Catanduanes nasa ilalim ng Alert Level 4 ng COVID-19 Risk Classification. At kaugnay na balita, Bicol Region nagtala ng 20 bagong kaso ng COVID-19 variants of concern. At PNP kinundi na ang pagmamaril patay sa isang pulis sa Daraga, Albay. At Sunday lockdown sa TV, inumpisahan nung linggo. Alas 6:57, yan po ang mga balita, malakihang balita ngayong pong araw pong ito ng Martes. Petsa 28 po ng buwan ng Setyembre. Good morning, brother and Bicolnet TV from Brad Bert Baldonado. Good morning po from Lot Buwison. Like and share mo po, Tabi, para ma-entry. Si Ma'am Vanessa, good morning po. Ma'am Rachel Agripa, good morning po. Sir Aster Esquivel, good morning. April Bernadette Histolillo, Javier Esquivel, good morning, Bicolnet TV. Ma'am Elena Valenzuela, always watching from Agna, Humapon with love. Thank you so much, Ma'am Elena. Good morning po, Sir Nel, watching live from Agna, Humapon. Ma'am Michelle Lorenzana, good morning po. Ma'am Mitch Rahum, good morning, watching from Camarig. Thank you so much, Ma'am Mitch. Ma'am Marnie Neo Artales, good morning po, watching from Tagungtong, Taysan. Bebe Rose, good morning. Ma'am Genevieve Castuera, always watching from Humapon. Salamat po. And of course, si Ma'am Vanessa, good morning. Thank you so much. Keep on sharing. Keep on watching. I-like, i-share, at mag-comment para magkaroon po ng share badge para po kayo ay makasama sa raffle. Para po meron kayong raffle entry. Good morning, Ma'am Jacqueline Tabinas. Naipadala natin kay Mr. Hulbutana yung para doon sa nanalo ng last Friday sa First District. Ang hindi pa natin ibibigay ay yung dito naman sa Humapon kay Ma'am Genevieve at kay Ma'am Elena. Pasensya na at medyo busy pa. Ngayong araw na ito, baka po makapunta ako dyan. Sana po ngayong araw na ito, mamayang hapon, maibigay ko na po yung inyo pong grocery. Huwag kayo mag-alala, naandyan lang sa likod ng ating kariton. Kaya ready na po yun para ibigay lang. And of course, yung kay Aster at yung isa pang utang natin kay Ma'am Bernadette Historillo. April Bernadette. Maya-maya po, sobrang busy lang po sa ating pong trabaho kaya hindi natin maibigay kaagad. Anyway, maya-maya po, andyan na po yan. No? Maraming salamat! Ako po ang inyo pong naging tagapagbalita. Ako po, Maestro Nel Adtuon. Salamat tunon. And God bless Albay. God bless Bicolanja. Ito po ang Bicolnet Update. Maestro Nel Adtuon ang inyo pong naging tagapagbalita. This program is brought to you by Honorable Alfredo Pido Garbin Jr., Congressman, Ako Bicol Party List. Engineer Glenn Casulia, Go Casulia, Katuwang Kanmasa. Mr. Lau Beltran, Tabang Hali sa Puso, Alad Oranyola, former City Councilor Legazpi City, and former board member Province of Albay. Honorable Elmer Mirandilla, Municipal Councilor, Castilla Sorsogon. Elmer Mirandilla, para sa progresibong Castilla.
GL5 Aluminum and Steel Fabrication, located at Porok 3, San Roque, Santo Domingo, Albay, with cell phone number 0918-687-0875. AZ Car Wash, located at Porok 3, Santo Domingo, Albay, owned and managed by Mr. Gerald L. Cinco. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurog pa. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kawa an mawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Alan Ranyola ang kailangan. Ha, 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 Ranyola, Ranyola, Ranyola. Alan Ranyola, siya ay may pusong makatao. Alan Ranyola, lahat ay kanyang kaibigan. May pagmamahal siya sa bayan. Beltran, ang tawong matinabang at sa tumadudulukan. Yan sila, Beltran. Sa pandemya, asin kalamidad, siya ang tawong minatabang. Yan sila, Beltran. Just one call away. Sila, Beltran. Sila, Beltran. Oh, sa mga oras din pangangaipo, siya makakatabang sa saindo. Handang dumamay sa mga problema mo. Marhay na amigo, totoong tawo, one call away lang sa Indo. Sila Beltran, ang tawong matinabang, asin tawong matuduluhan. Yan sila, Beltran. Just one call. Ligas penyo, uyan na, sarong tunay na serbidor. Pati na bang sa kapwa, katuwang siya kan masa. Siya ang tunay na ehemplo, patibay na inhenyero. Marhay na amigo, makatawo, sa puso ang serbisyo, ligas penyo. Pagka-Diyos isin mahigos, mabuot simpleng tawo. Glen, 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 katuwang siya kanwasa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Glen, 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 katuwang siya kanwasa. Glen, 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 kasulyan na kita. Glen, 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 padama niya ang masa. Glen. Kababaihan, kabataan, senyor may kapansanan.
Sain man kamong sektor, siya ay malalaoman. We would like to thank the following: Gibros Construction and Supply, owned and managed by Engineer Ron Rosal, Honorable Vince Baltasar III, City Councilor Legazpi City, Honorable Cap Michael Minia, Barangay Chairman Bunga Legazpi City, Honorable Renato Capato Valladolid, Barangay Chairman Taysan Legazpi City, Honorable Alex C., City Councilor Legazpi City, Miss Marites Maniago, PIO, DPWH, Albay 1st District Engineering Office, FOG, Food on the Go. For orders, contact Gistoni Kiliste. Food on the Go, available on your favorite leisure spot, tea spot, coffee, tea, and snacks. For orders and delivery, visit www.facebook.com/teaspotalbay. Sa Teaspot, garantisadong freshly brewed tea on the spot. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.